1 win, 1 loss. Yan ang kartada ng mga magkakaharap sa ating Game 3 ng ating Day 7 ng inyong inaabangang Ako Bicol Cup Catanduanes. Ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Samahan niyo po kami dito sa laban na ito, mga kasurog. Ako nga po pala ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapa Morgan, at kasama pa rin siyempre si Coach Paul Sepe dito sa aking tabi. Magandang evening uli sa iyo, partner. Magandang gabi Kapa Morgan, and sa lahat po na nanonood sa ating mga online platform. Good evening po. Alright, and wag na nating masyado pang patagalin dahil alam namin na talagang atat na kayo na mapanood ang bakbakan na ito. So ibigay na natin ang floor sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvedar. This is your Day 7 of Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Saldico at Ako Bicol Party List. Natawag ka sa sumpa. We welcome you everyone inside the Rock Sports Complex for our triple-header match-up in our elimination round bottom. For our final game, we will be having Team San Andres versus Team San Miguel. And for the first five of Team San Andres, wearing jersey number 16, point guard, Team Boy Del Rosario. Wearing jersey number 2, shooting guard, Alvin Dixon. Wearing jersey number 3, small forward, Albert Dixon. Wearing jersey number 12, number forward, Jonathan Alhape. Wearing jersey number 15, center, Mark Eric Cabrera. And coach for Team San Andres, Mr. Louis Mango. And for the center, so Team San Miguel. Wearing jersey number 20, point guard, Jefferson Tudor. Wearing jersey number 3, shooting guard, Leonard de la Austria. Wearing jersey number 76, small forward, Albert Trigo. Wearing jersey number 11, power forward, Shander Dasana. And wearing jersey number 13, center, Tito Sopio. And coach for Team San Miguel, Mr. Mentor Viviana. And for our officials on this ball game, Rushi Joel Duro, number 1, Brandon Chumasera, and number 2, Alexander Zape. This is your Ako Bicol Cup Catanduanes Akinto! At ito na, maghaharap ang bagong player nitong San Miguel na si number 13, Sobion, against the center of San Andres na si number 15, Cabrera. At ayan, unang possession ng mga nakamaroon, ang mga taga San Miguel, at unang puntos mula kay Albert Trijo. And that's also the first two-pointer of this ball game. Yes, partner. So ito ang nasa loob, partner, ng mga taga San Andres, Del Rosario, Tixon Alvin, and Tixon Albert, Aldave and Cabrera. At sa kabila naman, we have Todok, De La Austria, Trijo, Tasara, and Subion. At ayan, unang three-pointer nitong si Jonathan Aldave for San Andres. Mukhang maganda yung start nitong si Jonathan Aldave kumpara sa nakaraang laro nila. Right now, De La Austria to Todok. Now to Shander Tasara. Maganda yung lusot pero hindi na i-shoot yung bola. Ayan na, ang left-in layup nitong si Alvin Tixon. And he got fouled while up in the air. So that's the That's Albert Tixon. Yes, partner. So maganda aggressiveness dito sa ating panimula ng ating first quarter nito ni Albert Tixon, and of course the opening three-pointer galing dito kay Jonathan Aldave. Wala. Asa na yung dumagtoy? Yan ang tanong natin. So alamin natin yan sa mga courtside reporter natin kung ano nangyari kay Dumagtoy at wala siya ngayon dito. Hindi ko makita. Usually nasa starting lineup siya pero ngayon wala siya. At meron tayong bagong player na ito nga na si number 13 na si, anong apelido niyan? Si Sobion. Yes, partner. Okay, so titingnan natin kung anong magiging epekto nitong si Sobion para sa koponan ng San Miguel. Is it going to be a positive effect?
Oops, yun ang una niyang tira. Mintis. And Good block on the part of Cabrera, partner on Tasara. oo. Tasara. And finally, making that one. And yan, parehas na po ang score natin. 4-all. Tikboy Del Rosario orchestrating the play for San Andres as usual. To Albert Tixon mula sa corner. Sumobra yung kanyang tira. Ito na si De La Hostria. To Todok. Binigay kay Sander Tasara. Pero wala, malakas yung kanyang tira. Nakalusot sana. Tikboy Del Rosario finds number 2 guy. That's Alvin Tixon. And unang assist yan ni Tikboy Del Rosario sa larong ito. And almost a steal there. Tumira ng 3 itong si number 76. Wala na. Rebound ngayon ni Aldave. At nakita nito si Jonathan Tikboy Del Rosario. Ang kanyang kakampi na nasa unahan na si Alvin Tixon for an easy 2. Ganon ang court vision ng isang Aquaman Tikboy Del Rosario. So ito partner, talaga ito ang magiging difference dito sa larong ito when it comes dito sa point guard position. Battle between Del Rosario and Todok, partner. Oo. So yan, ito alam naman natin ito si Tikboy Del Rosario, talagang very veteran player and talagang experienced player ito, no? Oh, he's been into so many battles already. And when it comes to experience, kaya lang doon naisaan siya nitong si Todok at nakakommit siya ng foul while Todok is driving strong to the basket. So that's his first personal foul for Tikboy Del Rosario. Right now it's Jefferson Todok. First attempt mula sa free throw line, Sablay. Titingnan natin yung pangalawa kung maipapasok niya ito. Ngayong nalalamangan sila ng 4 nitong mga taga San Andres. Again, ito pong dalawang kupunan ay merong 1 win, 1 loss na kartada. Parehas po sila. So, this is a very important game for them to win. Kung gusto nila talaga magkaroon ng at least posisyon sa ating top 2 dito sa bracket B. Yan na, Jefferson Todok and De La Hostria working together, pero mukhang hindi pa magmamaterials. Buti na lang at nai-shoot pa rin yun ni De La Hostria. Pero good passing on the part of De La Hostria and Todok, partner. Oo. So yan ang dapat nilang gawin dito sa larong ito. Talagang yung unselfish play, itong gawin nila. And team effort, partner. Tama. In the meantime, Tixon hitting a mid-range jumper. As early as first quarter, talagang pinipressure nitong mga taga San Andres, itong taga San Miguel, partner. At ayan, dahil sa pressure na yan, naagawang bola. At muntik nang makascore in a transition play doon ang mga taga San Andres. Yun nga lang, huling natapik doon sa long pass ni Aldave ang bola ng mga nakapula. By the way, yung pula and puti na jersey ay ang mga taga San Andres, while ang mga naka-maroon ay itong mga taga San Miguel. Sander Tasara loses the ball. Tikboy Del Rosario nasa unahan, using the board with his left or right hand, wala. Pero nandun si Albert Tixon to do the dirty work for Jonathan Del Rosario. Magandang pasa to Tasara. Pero masyado siyang gigil doon. Naabutan siya ng depensa nitong si Albert Tixon. The ball went... Yes, partner. At pinasok dito si Javier, itong isang igniter din dito sa San Miguel sa point guard possession. Tama. Si Javier, Raymond Javier. Pero ayun na, tumatakbo na naman si Tikboy Del Rosario. Ipinasa sana ang bola pero nakuha ng mga nakamaroon. At eto na, is it... Oh! Sorry, miss on the part of Trijo. Grabe.
At alam natin na talagang gaano siya nagsisi doon sa opportunity na yon. Yes, partner. Sayang, hindi nila na-capitalize yung turnover na galing kay Tikboy Del Rosario. Tama. Aldave now will miss. And Shander Tasara for the big rebound. And right now, itong unang hawak ni Raymond Javier sa larong ito ng bola. Wala pa rin, di pa rin nakakascore itong bagong bagong player ng San Miguel na si Sobion. Again, alamin natin kung bakit wala hindi natin nakita dito si Dumagnoy sa larong ito. Napakaganda pa naman ng performance ni Dumagtoy nung nakaraang game, partner. Tama. He was declared as the best player of the ball game. Javier. Against Tikboy de Rosario, wala. Rebound, Albert Tixon. Ito na naman ang Aquaman. Binigay sa kanyang kakampi na si Jonathan Aldave. And using the board, scoring for 2. Ayan, napa-time out na ang grupo nitong si Coach Melchor Triviana ng San Miguel. Yes, partner, kasi ito siyam na ang inahabol nitong mga taga San Miguel dito sa early goings ng ating first quarter, partner. Tama. So, And ayan, I think they will talk things over kasi medyo na nga, partner, sabi natin walang adjustments on the part of the offense kasi nagmaman to man itong defense itong mga taga San Andres at the early goings of the first quarter. so ano ang magandang adjustments na gagawin dapat ng mga taga San Miguel Siguro para ma-counter nila tong man-to-man defense ng San Andres? Siguro, partner, yung ball movement, set screen, yan ang gagawin nila. Although itong si Sander Tasara, partner, very aggressive on attacking the basket, pero yun nga, I think if I'm not mistaken, 4 na minutes na layup na ang nangyayari doon sa kanyang lusot. So dapat i-capitalize na yan kasi medyo kung ang babantay sa kanya itong si Albert Tixon, medyo maliit to sa kanya. So he must take the advantage. Pero ngayon wala sa bentahe at buti na lang at medyo napalakas ng konti ni Jonathan Aldave ang pasa niya sa kanyang tukayo na si Jonathan Del Rosario. Kaya turnover din on the part of San Andres. Ito na si Javier. Maganda sana yung exhibition niya, dribbling exhibition, pero sabi ng mga taga San Andres, ito ang mas maganda, yung nagsushoot ka. Albert Tixon scoring. They are still pressuring on the ball, partner. Tasara will miss on that one. By the way, that's the number 14 ng San Miguel na si Justin Jade Tasara. Pero nasa loob pa rin ang kanyang kapatid na si itong si tayong mga substitution. Ilalabas muna si Alvin Tucson in favor of Roldan Tagle. At inilabas din itong si Shander Tasara at ipinasok itong si Bernal for Team San Miguel. Again, ang Ako Bicol Cup Catanduanes, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Jonathan Aldave for that 3-point attempt. Wala. Na-rebound itong si number 23 na si Tagle. At meron siyang pagkakataon na makapagpuntos dito sa free throw line dahil he was in the act of shooting nung siya ay na-foul. And right now, ito na si Mabel Echegoyen at ang kanyang report. Unang report dito sa ating Game 3. Mabel, pasok!
Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Lahat ng laban hindi na tayo pwedeng matalo. Yan ang pagtitiyak ni Coach SP ng Team San Andres sa mga natitira nilang laban sa elimination round ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Kaya puspusan ang kanilang naging practice, lalo na sa pagpapalakas ng depensa dahil ito ang kanilang nakikitang pagkukulang sa kanilang kupunan. Hindi umano nila hahayaan ng Team San Miguel sa mga outside shooting nito dahil marami itong magagaling na shooter. Malaking bagay din umano ang experience sa basketball ng kanilang mga key players na sina Tikboy Del Rosario at Jonathan Aldabe dahil na ibabahagi nila ito sa kanilang teammates na nagagamit din nila sa kanilang mga laro para manalo. Yan na muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Andres. Back to you Kapa Morgan and Coach Paul. Yan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen, and there you go, a beautiful pass from Jonathan Tikboy Del Rosario to Rudy Clopino. At maganda yung connection nila doon. At ayan, maalagwa na ang kalabangan itong mga taga San Andres. 22 kontra sa 7 ng San Miguel. Na-stuck na sila dyan sa score na yan. Good defense talaga ang pinapakita dito ng mga taga San Andres. At yun na nga ang sabi ni, sa report ni Mabel Echegoyen. Na anong sabi niya doon, Coach? Talagang paigtingin pa yung depensa. Yes, partner. At talagang diin na diin yung pagkasabi na hindi na kami kailangan matalo dito sa elimination. Kasi naman partner, nung pinakaunang game natin dito sa Ako Bicol Catanduanes, yung first ever game natin, tinalo sila nitong mga taga Viga. Kaya partner, kung gusto talaga nitong San Andres na talagang solo contention on the top 2, talagang dapat lahat ng game ay panalo nila. Tama, maganda sanang pasa yun. Behind the back nitong si Tikboy Del Rosario. It could have been a highlight, pero hindi na ay shoot yun ng mga taga San Andres. At ayan, that's a turnover, partner, on the part of San Miguel. Nagkahiyaan si Bernal at si Javier doon sa fast break opportunity na yon. Oo, nasa loob na ngayon ng kanilang number 1 na si Ryan Salvador for San Andres. Tikboy Del Rosario fakes. And pumasa, pero napunta ang bola kay Aldabe at ang gigigil itong si Aldabe at ano ba yan, sabi niya. Napakalapit, hindi ko ma-shoot. Sabi nitong si Jonathan Aldabe, nakaka-shoot nga ako sa malayo. Well, ganun talaga. May mga beses na ganun eh. Mas komportable ka pang tumira sa malayo kaysa sa pangmalapitan. At ayan, susubukan sa malayo nitong si Aldabe. Ay, hindi. Sabi niya, ilalapit ko pa. Pero talagang sabi niya, umuubra ang mga short range shots ko this time. Oy, magandang pasa din yon from Javier. Kaya lang, hindi na manage sa makuha ni Bernal ng maayos. At ayan na. Jonathan Del Rosario and Aldabe connection. Nakasungkit naman ang foul doon. Sa pangmalapitang tira na naman yon itong si Jonathan Aldabe, and he will be shooting 2 free throws. So kung mapapansin mo, partner, itong si Jonathan Del Rosario talagang ang ginagawa niya dito talagang finding the open guy. Oo. So distributing that ball na maganda. So titingnan natin kung ano magiging resulta nito pagdating sa mga susunod na quarters natin. But again, napako na sa 7 points itong mga taga San Miguel dito. Kontra dito sa mga taga San Andres partner. Oo, na meron ng 24 points. And 33 seconds remaining dito sa ating quarter. So far, wala pang output when it comes to scoring. Yung kanilang bagong player na si Subion. Hirap din itong mga gwardiya nila to score the likes of itong si Javier. Very explosive and napakaganda rin ng kino-contribute when it comes to scoring para sa kupunan ng San Miguel. Pero dito, hirap na hirap sila makascore. Kaya reason why, napako na sila sa 7 points. Oh, that's a foul. At unang tatawagan doon si Ryan Salvador. At magpi-free throw ngayon itong si Justin Jade Tasara. Dahil penalty dyan. na, partner. Oo, penalty na. Both teams. Pero ganun pa man, matatapos na din naman itong quarter na to.
Pero buti at Dinagdagan na ng isang puntos itong nawala yan na yung tagtuyot para sa mga taga San Miguel. Pasok yung dalawang free throws na yon ni Justin J. Tasara. Kaya meron na silang 9 points. And last 12 seconds of this quarter. At may pagkakataon dito na makascore pa ang mga taga San Andres. Del Rosario against Javier. Del Rosario dribbling with his left. Tumira! Ang ganda! Yan ang sinasabi natin. Tikboy Del Rosario, pagka kailangan umiscore, talagang i-score. So yun naman, kaya dito mas deadly si Tikboy, partner. Kung mapapansin mo, sasabihin ng ibang team, pasa lang ng pasa. Pero pag gusto niyan talagang umiscore, i-score yan. Oo, and what a sensational way of ending the quarter with that skip through shot mula kay the Aquaman Tikboy Del Rosario. And right now we're taking a look at the highlights of the ball game. Ayun, Jonathan Aldave, that's his first attempt, and very successful naman yung 3-point shot na yon for him. And so was that one mula kay Shander Tasara na nag-struggle din dahil almost 50-50 siya dito sa larong ito. Yung marami siyang na-miss na mga opportunities din na kumbaga sayang, mga sorry miss. Oo, sorry miss, partner. Talagang napakalalapit na sa ring. Oo. Kung talagang titingnan natin kanina. So, ito, partner, magiging story dito when it comes dyan sa guard match-up na yan, partner. Tingnan natin. Kasi, sabi nga natin, medyo mas malalaki itong guard nitong San Andres compared dito sa San Miguel. Of course, itong pagkawala pa or hindi naglaro pa itong si Dumagtoy with a good performance on their last game. So, yan ang magiging problema nila, partner, dito sa larong ito. Tama. So, right now, it's Justin Traqueña. Ipinasok ng mga taga San Miguel as one of their guards alongside Jefferson Todok, ang kanilang magiging front court. At yun, foul doon itong si number 3 na si Leonard de la Hostria. Na-foul niya itong si number 23, Roldan Tagle. At ayan, nasa free throw line na ngayon. Mintis yung unang tira. And getting ready para sa pangalawang pagkakataon sa free throw line. Itong si Tagle. Pasok. And there you go. So, ito, partner, ang ating mga scorer dito sa ating first quarter kanina, partner. From San Miguel, we have De La Hostria with 2 points. Pero itong sa San Andres, we have Tixon Alvin with 6, Aldavi with 6, and also si Tixon Albert with 5. O yun, yung mga leading scorers natin for the past or the previous quarter. And, okay. Second personal foul, second team foul. Substitution. So, na-foul doon si Aldave. And balik si Subion sa laro. Wala pang naiko-contribute na score itong bagong player ng mga taga San Miguel. Aldave hitting the first free throw. And right now, eto na, may report tayo mula kay Miss Danica Garcia sa side naman ito ng mga taga San Miguel, sigurado ako. So Miss Danica, pasok! San Miguel really wants to win this battle. Yan lamang ang nakikita kong goal ng grupo ngayong gabi at alam naman natin na isa rin ang Team San Miguel na may magagaling na players. Sa amin ngang naging pag-uusap ng isang coaching staff nila sa Team San Miguel na si Coach Cedric Angelo Triviana, sipag sa rebound at hustle lamang ang isa sa mga paalala niya sa players at kailangan maging alerto lalo na't kulang sila ng isang secret weapon player. At sana hindi rin daw ito maging hadlang na naging 2 days practice lamang ang naisagawa nila at sana makahabol sa puntos ng Team San Andres. Ayan muna ang latest update mula sa Team San Miguel. Balik sa inyo Coach Paul and Kapa Morgan. Ayan, maraming salamat. Although I was expecting kung ano ang dahilan kung bakit wala dito si Dumagtoy. Sige, baka sa susunod na report nitong si Miss Danica
Right, and samantala, nakascore na itong si number 13 ng San Miguel na si Subion dito sa larong ito. At ayan, long pass. Hindi na kayang i-manage na mahabol yun ni Jefferson Todo, kaya it's going to be a turnover. It's San Miguel or San Andres basketball. So ito partner, talagang medyo sabi nga ko nga kanina, talagang lumalaki na itong kalamangan nitong mga taga San Andres dito partner. Lumulobo na actually. Mahirap ito pagka magtuloy-tuloy ito. Talagang pahihirapan ito ang mga taga San Miguel. Shander Dasara, dire-diretso using the board with his right hand. Pasok yun. Tikboy de Rosario hindi pa rin pinapalitan as the point guard for San Miguel or San Andres rather. Number 6 is Earl Andrea. Tikboy de Rosario shooting from the corner. Pasok yan. So balik na partner ito sa 20. I'm not mistaken. Ang kalamangan nitong mga taga San Andres dito partner. At 7 and 10 second mark ng ating second quarter. So talaga partner, talagang itong San Andres talagang very consistent sila dun sa sinabi nila na gusto namin panalo na itong lahat na laro namin dito sa eliminations. Kasi wala na ba ibang pagkakataon pa para magkaroon sila ng pwesto sa semifinals. Kailangan talaga na ipanalo nila ito. And so San Miguel, ganun din naman ang goal ng mga yan. Second attempt mula sa 3-point shot or 3-point country nitong si Tikboy del Rosario. And that's a success for this Aquaman na tinagurian. Hoy, magandang pasa din yun. Nakakatatlong sunod-sunod na itong si Shander Tasara for San Miguel. Maganda kasi yung aggressiveness na, yung movement without the ball. Oh, what a shot there mula kay Andrea. That's Earl Andrea. Javier with the ball. At ang screen. Pick and roll play. Maganda. Pero hindi umubra ang tira nitong si Trijo. Ayan na naman si Andrea. And the ball went out of bounds. It will be San Miguel's basketball. At substitution, inilabas muna si Earl Andrea at ipinasok uli itong si Albert Tixon. So medyo pinilit yun partner. Si Andrea doon sa sequence na yun. Tumira ng 3, numero 4, that's Tedera. At naagaw ang bola mula sa kamay nitong si Tikboy del Rosario. Naagaw din naman nitong si Tixon ang bola mula sa kamay ni Tedera. At nakakomit siya dito ng foul. That's his first personal foul. Aladin Tedera for San Miguel. 5:24 sa ating second quarter. Mali ang napasahan itong si Albert Tixon. At ayan, that's Javier for the finish for San Miguel. So time out sa kupunan ng San Andres. This is also a chance para makapag pahinga ng konti itong mga key players nila, gaya ni itong si Tikboy del Rosario na hindi pa inilalabas ni Coach Louie Magno. So yung last sequence na yun kasi partner, medyo ang ginagawa nila, linuload nila yung corner for Tikboy. So pero ang naging problema, load, alam nilang nakaload doon, ang inihit nila yung weak side, kaya medyo useless yung pagload nila doon sa kabila. Kasi alam naman nila na yung last 2 3-pointers si Tikboy ang nakakuha. So much better siguro kung hit muna nila yung corner na yon
At kung may open doon sa weak side na big, yun ang i-hit nila. So medyo nagmamadali sila on that last sequence, partner. Kaya naman talikod pa si Tikboy, itong si Albert Tixon ay pumapasa na. Oo. So, sige. Titingnan natin kung ano ang magiging adjustments nila after those errors na nakomit ng mga taga San Andres. Number 22 will try his luck pero hindi pumasok ang kanyang tira. That's Alvin Valesa. Missing din itong si Alvin Tixon. Valesa once again. Wala. Rebound itong si Osorio. Osorio. Oy! Bumangga dito kay Subion. Pero sabi ni Subion, ang bumangga, hiba. Pero nakakamit pa rin siya ng foul. Bad pass for San Andres. Pero sa kanila pa rin ang bola. Tikboy will try this time. At ganun pa rin ang naging resulta. Pero naagaw pa rin itong si Alvin Tixon ang bola. Valesa missing. Pero maganda yung rebound at hustle nitong si Tixon. Binigay kay Osorio, galing kay Jonathan De Rosario, pero hindi masalo ng maayos nitong si Osorio ang bolang yon. Yes, partner. So ayun na nga. Medyo may konting frustration on the part of Tikboy De Rosario. Tama. Kasi yung movements ng teammates niya medyo malamya. Ayan na, si Sander Tasara so far ay ang consistently scoring for Team San Miguel. 21-38, so it's a 17-point lead for San Andres. So, pero good intention, partner, kanina ni Tikboy doon kay Albert Tixon na naman. But, sorry miss on Albert. Long 3 mula kay Javier. At long pass naman mula kay Valesa sa kanyang mga nauunang kakampi. At buti na lang at na-score doon itong si Albert Tixon. Ang transition play na yon. And 41 or make it 40-21 ang score natin. So it's a 19-point lead ng mga taga San Andres. So, timeout dito, partner, itong mga taga San Miguel. So, medyo kasi yan, until now, hindi nila maibababa itong kalamangan na ito nitong mga taga San Andres, partner. And of course, medyo may konting frustrations na nga doon on the part of San Andres kasi hindi nila makuha-kuha yung mga plays na pre-practicean nila. Pero on the other end naman, medyo hindi nakakapitalize itong mga taga San Miguel, yung mga turnover na nangyayari doon sa mga taga San Andres, partner. So, parang frustrated. Ayan, tama ka, frustrated pa rin ang mga taga San Andres because mas marami pa sana na yung na-score nila. Mas marami pa sana yung lead nila sa ngayon kung nagmamaterialize lang yung mga magandang plays na i-create itong lalong-lalo na ng kanilang point guard na si Tikboy De Rosario. Right now, nila Hostrea talagang ginugulo nitong si Tixon. Javier na sungkit ang bola mula sa kamay nitong si Albert Tixon. And right now, nasa kanya yung bola. Binigay sa kanyang kakampi na si Bernal. At ang tumira in the end ay itong si Sander Tasara who will go to the line. Dahil obviously na-foul siya while trying to score. Magandang gabi sa Aldave family watching right now from Christian Bermundo. Pasok ang unang tira nitong si Sander Tasara. Hello kay Kurt Vitalicio, kay Christian Bermundo. Salamat for watching. And Mer Gianan Del Rosario is rooting for San Andres team.
Yes, salamat for watching. We have 1.2 viewers, 1,200 viewers live sa ating Ako Bicol Online TV Facebook page. Sander fakes, binigay sa kanyang kakampi sa ilalim. Wala pa rin yung tirang yon mula kay Triho. Nakuha, naagaw ng mga nakamaro ng bola. So, nasa kay Javier na naman ang bola. So, Triho thinking of a three pero inilapit niya. And yun, maganda yung naging resulta. Pasok yung kanyang layup na yon. Albert Tixon drives, finds number 11 na si Clopino. Kung gusto makabalik dito partner nitong mga taga San Miguel, medyo i-capitalize nila tong lineup na to dito. Medyo wala si Tikboy de Rosario, but again binalik naman itong si Jonathan Aldabe, but again yung transition nito ni De La Hostre at ni Javier dapat mag-materialize dito, and of course in the lights of Tasara also. Sige, so titingnan natin kung ano nang gagawin nila na sabi mo nga i-capitalize itong will take this opportunity na wala ang main man nila ng kalaban na si Tikboy de Rosario. Titingnan natin kung magiging gano'n ang nasa isip nitong kupunan ng San Miguel. Right now it's Tasara, Chandler with the ball. Aggressively bringing the ball down and mintis yung kanyang tira. Tixon, wala ang bola sa kanya at nasa mga naka-maroon. Pero double dribble ang sabi ni Coach Munanong Gomachera para dito kay Albert Triho ng San Miguel. And mukhang may substitution tayo. Ayun na nga, papasok uli itong si Subion. At itong si number 14 ng San Miguel na si Justin J. Tasara. At pinalitan itong mga at yun, pasok na pasok ang tirang yon ni Jonathan Aldabe mula sa 3-point country. Nakakapasok pa lang nito ni Jonathan Aldabe, talagang nag-contribute na dito partner. So balik sa 20 ang kalamangan nitong mga taga San Andres. At ayan, beautiful strong move to the basket nitong si Chandler Tasara, challenging the defense of Jonathan Aldabe. At ayan, gaganti naman ng isa pang 3 points attempt pero hindi pumasok ang kanyang tira. Javier, nakita si Tasara. Wala, butiki ang tinamaan pero nakabalik sa kanyang bola. Subion. Ayan, magandang may soft touch itong si Subion, partner, ano? Yes, Sa tingin partner. ko, ganun talaga ang style of play niya, mga perimeter jumper. It is because first time din nating ma-witness ang laruan itong si Subion. Pero doon tinirahan siya ni Andrea. Harap-harapang tinirahan siya. De La Hostria crossing the midcourt. Tasara shooting 3. Almost a lucky bounce pero out of bounds na yon, sabi ng referee. Kaya it will be San Andres basketball at 32.6 seconds remaining sa ating unang half. Ayun, na-foul doon si Clopino. Ayan, si Subio ang tinawagan ng foul. So siguradong mag-free throw itong si Rudy Clopino para sa kupunan ng San Andres. But mintis partner yung unang free throw nito ni Clopino. So ayun partner yung nagiging nito. Once na nakapag-miss itong mga taga San Miguel, talagang pinupush itong San Andres ang bola partner doon sa open man nila sa baba. So yun yung sinasabi natin, yung depensa, yung last line of defense, wala for Team San Miguel.
Yun ang isa sa mga lacking sa kanila, no, partner? Yes, partner. Kasi kanina pa nangyayari yun nung nasa loob. But ito, umiscore na dito si Javier, partner. Oo. Finally, nakascore na itong isa sa mga guards nila na si Javier. And Albert Dixon, hindi na umabot doon sa ating final seconds of the ball, not the ball game, but the half. As I say hello, magandang gabi daw sa mga taga Barangay Lictin at ang pagbati mula kay Cody Brunia na nanonood mula sa Pasig City. Ayan, good luck sa inyong lahat. Galing talaga from Myra Claire Ayala. And well, that ends our first half of action dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes Elimination Round Game 3 ng ating Day 7 with the San Andres leading by 17 points kontra sa 30 ng San Miguel. Ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Diyan lamang po kayo, magbabalik kami. Clip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan, maganda pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, lamat na ikatay sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasan sa masikulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumablay, simula pa ang kay bata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, tigama ko ang asno. Malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano, dito pa lang panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Let's start the second half of the game. Ang Bicol Cup Katanduan is brought to you by Congressman Salico at ang Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. At balik tayo dito sa ating ball game. Second half na po ng ating laban between San Andres, who's leading right now by 17 points, 47, kontra dito sa mga taga San Miguel na merong score na 30. At kasama niyo pa rin po Kapa Morgan and Coach Paul Sepe bringing you the action mula dito. Live na live sa Virac Sports Center. And right now, eto na, pasok na naman yung ating mga starters ng ating second half dito sa ating laban. And mapupunta ang bola sa mga nakamaroon right now. Javier with the ball against Tikboy de Rosario. Binibigyan siya ng screen. And nasungkit. Almost still there. Pero Javier manages to shoot. Hindi lang naipasok pero nandun ang mga nakamaroon to grab those offensive rebounds. Hindi lang talaga sinuwerte at na-shoot ang bola pero mabilis na nakascore dito partner ang mga taga San Andres with Albert Tixon or make it Alvin Tixon scoring the first two-pointer of this half. Another two-pointer for Alvin Tixon after a long pass mula kay Tikboy del Rosario. So yun nga partner talaga ang nagiging highlight dito sa larong ito partner. Yung transition offense na ginagawa nitong mga taga San Andres partner. Talagang hindi mapigilan nitong mga taga San Miguel. Oo, mas kailangan pa nilang mas bilis-bilisan Yes, para partner. makahabol. Ayan na naman. So almost an easy bucket na naman for San Andres kung naipasok yun ni Jonathan Aldave. Javier launches a triple and pasok yan! 51-35. Alvin Tixon with the ball. Binigay sa kanyang kapatid na si Albert. Inching a little closer and yon, pasok na pasok ang jump shot. Mula sa corner. Javier dribbling with this left. Kuminto, naghanap ng mapapasahan. Binigay sa low post. Wala rin, hindi nakascore doon. Itong si number 75. Mabigat si Albert Trijo. Early time out for San Miguel. So talaga partner, ito balik na naman sa 20 ang kalamangan nitong mga taga San Andres dito. So hindi yan nakaka-capitalize nitong mga taga San Miguel yung mga binibigay sa kanilang opportunity dito. Pero yun nga sinasabi natin, medyo na part of them sa defense side. Medyo sabi mo nga kailangan nilang bilis-bilisan kasi naiiwan sila nitong mga taga San Andres partner. Tama, dapat mas mabilis sila sa opensa itong mga taga San Andres kung gusto nila na makahabol sa larong ito at manalo. Again, this is a very important game for both teams para mas magkaroon ng malaking tsansa na mapabilang doon sa top 2 teams nito dito sa bracket B. Javier with the ball, crossing over Jonathan Aldave pero
Wala yung kanyang lefty layup na yun, pero nandun si Albert Trijo to save the day. Ginugulo ni Todok itong si Tikboy. Nakita si Aldave. Hindi na shoot yung bola. Javier nasa unahan, umikot. Pinaglaruan ang puso nitong si Alvin Dixon. And we have a report mula kay Miss Danica Garcia. Danica, pasok! Sumisigaw na si Coach Cedric Angelo Triviana noong aking naabutan Kapa Morgan at Coach Paul kanina outside the court. Actually, isa rin ako sa nagulat habang nakatayo sa kanilang likuran. Siguro nga, dala ng super intense na laban ng kanyang grupo between Team San Andres, kaya siya sumisigaw kanina. Aminado rin sila na isang kawalan talaga itong si Dumagtoy sa kanilang team at ayon din kay coaching staff na si Coach Cedric. Kasalukuyan kasi itong nasa tune-up game ng isang commercial basketball league. Paalala na lamang ng coaching staff nitong Team San Miguel sa kanilang players na iwasan ang kakulangan nila sa depensa at kung maaari, bumawi na lamang sa ibang paraan para makapuntos. Ayan muna ang aking latest update mula sa Team San Miguel. Balik sa inyo Coach Paul and Kapa Morgan. Oh, so yung Dumagtoy, si Philip Dumagtoy ay nasa isang tune-up game? Ano yun? Yes, parang partner. try-out, tama ba? Oo, parang gano'n na nga. Sa Sa isang isang commercial team daw. So, okay. Kaya pala wala dito. Malaking factor sana siya sa laban na ito. Kagaya ng factor na ibinibigay nitong si Jonathan Aldave, hitting this time malapit sa free throw line for San Andres. De La Hostria, binigay kay Javier. Javier sizing the defense of Del Rosario and hit another 3-point shot. so yan, nag-start na mag-pick up itong mga taga San Miguel, partner, dito sa ating laro. But again, hindi ito inahayaan ito ni Alvin Dixon at nila Jonathan Aldave dito, partner. Tama, and maganda yung pasahan ng koponan ng San Andres from Tikboy Del Rosario to Aldave and then to the cutting Alvin Dixon. Albert Dixon for the rebound. Merong whistle yung referee natin. Felix Sona, maraming salamat. AKB Cup, you're number 1. Sabi ni Felix Sora. Maraming salamat po, Mr. Felix Sora. Shoutout daw sa Gonzales family at kay Graciel Santilices from Esperanza, San Andres. So maraming salamat, Albert Gonzales. SJ Sorano, hello din. Shoutout sa Tapado na nanonood sa kabinitan ng Ako Bicol Cup. Maraming thank you. Marami pang pa-shoutout pero what a shot there! Mula dito kay Roldan Tagle. Pinaganda pa, partner, para dito kay Tagle. Binitin pa sa ere yun and that's one of the highlights of this ball game. Maaring mapabilang yon sa ating top 10 plays of the week. Brian Romero, hello. Andre Samonte, Olido JP, Alvaro Nino and Lumabi, Mark Nino Alfaro. Ang daming pangalan. Sige. Salamat po sa panonood. From Big Boy, hello Big Boy. Santilices family, maraming salamat din sa panonood. Javier with the ball for San Miguel. Tasara, Shander using the board. Malakas yung kanyang tira. Ito na naman ang mga taga San Andres. Tikboy Del Rosario, bumitin sa ere. Wala, pero nandun sana itong si Tagle to clean up the mess. Pero finally, the veteran Jonathan Aldave with that one-footer. Bumawi rin sana ng one-footer itong si Treo pero hindi niya na-shoot. Pero nandun ang kanyang kakampi na si Shander Tasara doing the dirty work. Ayan na naman ang mabilis na pasa mula kay Jonathan Tikboy Del Rosario. So ito talaga yung ginagawa nitong dalawang ito kanina, partner. Oo. Kala mo slow face itong si Jonathan Aldave tapos biglang bibilis, partner. Kaya nga At nasa unahan na. At umi-score na.
Todok to De La Hostria. De La Hostria crossing over pero na-foul siya nitong si Tagle. May konting hand check doon, partner, on the part of Tagle. Substitution, papasok ulit itong si Valesa for Osorio para sa koponan ng San Andres. Bigla kong sinipon, partner. Ayan, Aldave for the rebound. Tumatakbo ng mabilis itong si The Aquaman, Jonathan Tikboy del Rosario. At talagang matindi ang depensa na binibigay sa kanya ni Todok. Ayan, nakita ang cutting na si Jonathan Aldave. What a perfect play for that or in that sequence. At ayan, and one situation para kay Jonathan Aldave, courtesy of the Aquaman, Tikboy del Rosario. Fernandez family, magandang gabi po sa inyo, mga taga San Andres or Esperanza San Andres, Catanduanes. So, pumasok itong si Cabrera, partner for Tixon. Oo. Hindi na kompleto nitong si Jonathan Aldave ang 3-point play, pero ganun pa man, lamang na lamang po sila ng 19 points kontra dito sa mga nakamaroon na San Miguel team. Nasara trying to hit a 3. Wala, nandun ang kanyang kakampi na si Albert Trijo to save the day para sa kanilang koponan after that miss from a long shot. Valesa binigay kay number 15. Itong si Cabrera. Valesa uli to Aldave, to Cabrera. Cabrera using the board. Pasok yan. So, balik sa 19 points, partner, ang kalamangan itong mga taga San Andres. Good play there from Todok to Trijo. Tikboy del Rosario with the ball. Valesa, binigay kay Aldave. Aldave. Ito, Salvador. Walang tinamaan doon. Pero nandun si Cabrera at si Valesa working together for that two-pointer. Trijo, missing. Javier, maganda yung ikot, maganda yung pasa for the bucket. And that's Albert Trijo finishing on that one. Ayan na naman si Salvador, ginugulo ni Javier, binigay kay Aldave ang bola. Aldave finds Valesa. Valesa, naghahanap ng mapapasahan sa corner. Etong si Tikboy del Rosario, bumitin sa ere, ipinasa ang bola, tumira itong si Cabrera, mintis pero merong foul. Trapago family, saka Briquillo family ng Barangay Cabcab watching from Pasay City. Ay oo, kilala ko yung mga Briquillo. Kaano-ano nyo si paring Bricks dyan sa Anis Lagre location. Mukhang mga taga Barangay Cabcab na may mention yan ni paring Bricks. Dito daw sa Catanduanes ang karne ng Carabao meat ay walang di inahaluan ng sahog. Sabi niya. Yan ang pinagmamalaki niya. Walang hindi nga pa ding berdura. Hindi nga pa ding yan. Sahog yan. Pure yan. Magka-testing daw kita. Sino kaya magdadala sa atin ng gano'n, partner? Kaya nga. Hindi pa ako nakakatikim pinagmamalaki. Natitikman ko pa so far yung yung nakabalot na malakit. Latik, yung latik, yun. Pero hindi pa daw yung first class. Meron daw first class noon. So yun ang pipilitin natin na matikman dito sa Catanduanes, sa stay natin. Salvador, mula kay Tikboy del Rosario. Aldave scoring once again. Uy, magandang behind the back move. Grabe yon. It's a highlight mula dito kay Javier. Pinabilib ako ng batang ito sa tirang yon.
And right now, si Tikboy de Rosario, mapapabilib din kaya tayo. Merong offensive foul na naitawag ang mga referee at hindi nagustuhan yun ni Tikboy. Pero mukhang talagang, ayun, tumilapon itong si Javier doon. And warning for technical number 16, Del Rosario, for a second penalty foul. Second personal foul, third team foul. Shander Tasara against Balesa. Finally, pumasa itong si Tasara. 8.4 seconds. Ano ba gagawin ni Javier dito? Oh! Sayang! Sayang din on the part of Salvador. He almost beat the clock pero hindi pumasok yung kanyang tira. But anyway, napaka-exciting na laro. 72-56, San Andres, San Miguel. Ayun. And Grabe din yung pinapakita ng Javier, partner. Talagang tama. siya lang yung talagang medyo... At ito si Trijo pala ang talagang pumupuntos dito for team San Miguel, partner. But again, last quarter, I think that's only 16 points yung kalamangan nila. If I'm not mistaken, partner. Oo. So, sabi nga natin, pag mga ganyan, hindi pa yan safe, partner, dito sa ating last and final quarter kasi 10 minutes pa yan. Tama. So, again, may opportunity pa dito itong mga taga San Miguel para makahabol against dito sa mga taga San Andres. Right, so Liam Briquillo Trapago na watching from Pasay City. Once again, saying hello sa mga Trapago family and Briquillo family ng Barangay Cabcab. Arnel Solero, salamat for watching. And hi kay Jomar Seya. Shout out from Katagbakan, San Andres, mula kay John Luis Tolentino. Ayun, sige, paunlakan natin itong mga viewers natin. Justin Basas Rojas, also watching. Shout out sa mga referees. Galingan nyo po. Oh, yun, sige. Eto na, balik na tayo sa ball game. Fourth quarter action is on. Del Rosario binigay kay number 6 na si that's Andrea. Balik kay Del Rosario ang bola. What a move! Mula kay Aquaman Tikboy Del Rosario. Yeah, speaking of Tikboy, partner, mayroon na siyang 10 points nung nakaraang quarter pala. And ito si Alvin with 14 and Aldabi with 21 points. And sa kabila naman si Trijo with 16 points na, partner. Tama. And alamin naman natin ang latest mula kay Mabel Echegoyen. Mabel, ano bang latest dyan sa kampo mo? Pasok. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Nakakalamang man ay hindi pa rin nagpapakampante ang Team San Andres. Ayon kay Coach SP, kailangan pa rin nilang ituloy-tuloy ang kanilang mga diskarte sa first period ng game para mapanatili ang kanilang kalamangan. Ika niya nga, consistency is the key para manalo at lahat maging happy. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Andres. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. And I agree to that, Mabel. Consistency is the key. Sa mga laro dito sa Ako Bicol Cup. Kailangan maging consistent ka para mas happy. Alright, right now it's Javier. Magiging happy kaya with that 3-point shot attempt mula sa corner? Wala. Pero buti na lang at hindi pumabor ang bola dito kay Andrea. At accidentally nasipa niya palabas. Okay, so sige. What a way to start this ball game or this quarter. 8:31. So, 1.5 minutes na halos ang nakukonsumo natin. At nako-consistent din yung mga viewers natin online. Halos hindi rin nagbabawas. So, maraming salamat po for watching. Santelices family, magandang gabi from MJ. Tekbol del Rosario losing the ball sa sideline. It will be San Miguel's basketball. We have a substitution. Papasok itong si number 4 ng San Miguel na si Terdera, replacing Jefferson Todok. Trijo
Missing. Rebound, Sander Tasara, and finally scoring. So balik sa 16 points ang kalamangan, partner. So again, dapat makastop sila dito kung gusto nilang maunti-unti ito, partner. Umabot sa mahigit 20 points siya ng kalamangan na yan ng mga taga San Andres kanina. At ayun, nagkabuhol sa ere itong si Osorio at si Tasara. Pero wala namang masamang intensyon both teams, both players. Pero tinawagan doon ng foul itong si Albert Trijo. Osorio will try his hands dito sa free throw line. LATV, tama ba? LATV, Happy of San Andres. Hello daw, sabi ni LA Camacho. Aldave. Pasok ang pangalawang tira nitong si Osorio. Traqueña with the ball. Binigay kay Sander Tasara. Challenging Aldaven. Yes. So kailangan talagang gawin 'yon sa Tasara, partner. Oo. Yung mga high percentage shot na yan, kailangan maipasok nila yan. Right now, Jonathan De Rosario hitting another three. That's his third for this ball game. So laging may sagot, partner, itong mga taga San Andres. Oo, hindi pa nagmiminte sa 3 points sa country itong si Del Rosario. Perfect pa siya. Kung hindi ako nagkakamali. Trijo. Binigay kay Traqueña. Sagot naman ng 3 points shot version itong si Albert Trijo para sa San Miguel para sagutin yung 3-point shot ni Aquaman Tekboy De Rosario. At ayan na naman, sa kanyang bola, binigay kay Alvin Tixon, balik sa kanya sa corner. Tixon, tumira, wala. Na-rebound ngayon itong si number 1 Traqueña. Dire-diretso, pasok yan. Time out, sabi. Ayan, San Andres ang nag-time out. Ceasefire muna daw, partner, kasi ito na nga. As you can see, 13 points na lang ang hinahabol nitong mga taga San Miguel, partner. Tama, unti-unti natatapyasan ng mga taga San Miguel ang kalamangan itong mga taga San Andres. Yes, partner, because of that high percentage shot and yung isang tira ni Trijo, partner, sa 3-point line. Oo, na sagot doon sa 3-point shot naman ni Tikboy De Rosario. We have 6 minutes and 23 seconds remaining. Oo, namumukhaan kita, Liam. Okay, so sige. Sabihin ko na lang kay paring Bricks na nanonood ka. Thank you so much for watching from Pasay City, Liam Briquillo Trapago. Alright, and eto na naman ang San Andres. May possession. Tixon to Tixon. Aldave nagbigay ng screen kay Albert. Napunta sa kanya bola. Tumira ng 3. Kapos. And Albert Tixon trying to save that pero hindi na kaya. Ito na si Traqueña. Binigay kay Javier ang bola para sa mga taga San Miguel. Tumira si Trijo ng 3. Kapos ng konti pero nakabalik sa kanyang bola. How lucky this man is. At ayan si Javier stepping back. Binigay sa corner kay Tasara. Justin. And now Aldave crossing over. Tumuloy-tuloy. Using the board. Nakasungkit ng foul. Mapupunta sa free throw line. Good read there on the part of Aldave, partner, on attacking itong si Tasara, partner. Oo. And maganda rin yung matchup nitong dalawang ito, no? Kanina,
earlier, tinirahan itong si Tasara sa harapan nitong si harap-harapan itong si Aldave. Ngayon naman, nagkaroon siya ng pagkakataon para makaganti. At ayan, muntik nang ipasok pa yung tirang yon after his miss mula sa free throw line. Tasara to Javier. Javier, nakita sa ilalim si Traqueña. Traqueña! Gumanda. Malap na mas magandang pwesto. Iniwan itong si Albert Dixon sa ilalim. Nice move on the part of Justin Traqueña. Yan naman ang transition play for San Miguel. Kapos lang ang tira ni Trijo. Hindi niya na inintay yung kanyang mga kampe. Dahil alam niya na kailangan ng magmadali and will try his luck mula sa 3-point country. Again, that's another miss on the part of San Andres, partner. Oo. So ito, kailangan i-capitalize dito ng mga taga San Miguel itong nangyayaring ito, partner. Sige. So sana naririnig ka ng mga taga San Miguel. Ito, mas maigting ang depensa ngayon ng mga taga San Andres. Traqueña challenging Aldave. At meron siyang foul na nasungkit mula dito sa veteran na si Jonathan Aldave. That's a gutsy move mula kay Justin Traqueña na nasa free throw line ngayon. Walang tinamaan yung unang tira nitong si Justin Traqueña. Malamig pa, partner, galing sa bench eh. Oo. And ganoon din. Oy, that's a traveling violation. Okay, so it will be still San Miguel's possession. Papasok itong si number 4 ng San Miguel na si Aladin Tidera for Traqueña. Javier Cotrijo. Javier balik sa labas. Sa kakapasok pa lang na si Tidera. Ayan na. Wala na to. Sigurado na yan. Sabi ni Dixon, ilista mo na yan. Alright. Timeout ng mga taga San Miguel. At 3 minutes and 46 seconds remaining. Salamat po sa mga patuloy na nanonood sa atin online and patuloy na nandito sa loob ng Virac Sports Center. At talagang kahit yung iba talagang nagsiuwian na nung nakalamang na ng more than 20 points itong mga taga San Andres. Yes, partner. Pero yung iba talagang they opted to remain and witness this ball game. Siguro ang nasa isip nila until matapos na to, siyempre. Oo, partner. Pero ito, 14 lang yan, partner. Sabi nga natin, 3 minutes 46 seconds. Kayang-kaya pa yan for Team San Miguel. For Team San Andres naman, yung nga sabi nila, consistency is the key. So, kailangan sila maging consistent dyan sa kalamangan na yan. And kailangan nilang itaas pa kung kailangan nilang, or kung gusto nilang masungkit na talaga itong panalo na ito. Oo. At magbigay ng statement dito sa bracket B na we're second sa pinaka-best team, which is Viga so far dahil wala pang talo. Javier launches sa triple, wala. Nandun si Albert Trijo doing the dirty work for this team, San Miguel. Nick Boy Del Rosario. Alam niya ng konti ang kanyang pasa kaya nahabol yun ni Trijo. At nakascore doon itong si Justin Traqueña. Na naibalik na naman dito sa ating ball game. Aldave against Tasara. Aldave posting up, fading away. Wala ang tira. Sander Tasara
Ibinitin sa ere yung bola. Tasara now. Tasara to Tasara. At ayun, nagkabuhol sila ni Albert Tixon. At ayun, how sweet that scene na napansin natin. Na witness natin. Pero tingnan mo, partner, 10 na lang ang hinahabol dito. Kaya nga. Ito mga taga San Miguel, partner. Ganon-ganon lang. 10 na lang ang hinahabol itong mga taga San Miguel at matatapyasan pa yan kung maipapasok ito. Pero sayang, hindi na ipasok ni Sander Tasara ang unang free throw. Mga pogi ng Santa Elena, magandang gabi sa inyo, sabi ni Losarito Soliveres. Yan na si Tikboy de Rosario, nasa gitna ng court. Para bagang china-challenge ang depensa nitong si Javier. Sabi niya, sige nga boy, subukan kita. Pero ipinasa na niya kay Tixon ang bola to Aldave. Aldave will attack! Wala yung kanyang pabandang tira. Ayan na si Javier. Will challenge Tikboy de Rosario. Malakas ang kanyang tira. Medyo distracted siya doon dahil inupuan, tinayuan lang siya ni Tikboy de Rosario. De Rosario binigay kay Clupino ang bola. Clupino muntik na maagawan ni Javier. Pero going up for the basket, he was fouled by, obviously, it's Sander Tasara. That is fourth personal foul, 13 foul. Line for exclusion. So that's fourth on Sander Tasara, partner. Oo. Clupino hitting the first free throw. Rudy Clupino, siguro nasa 5'11 itong mamang ito. At malaking tulong din ang naiaambag niya dito sa kanilang kupunan. Pero mukhang lagpas sa 5'11, mukhang 6-footer itong si Rudy Clupino, no? Oo, partner, malaki din to. Oo. I think mga 6'1 ito eh. Kung makikita mo, halos magkasing height ko sa si Tasara, partner. Oo. Alahoy na tira ni Aquaman, Tikboy de Rosario. That will count, of course. Traqueña, umikot, tumira, nagmintes. So there's nothing to need to rush here, partner, para sa San Andres. Oh! What a jam by Albert Tixon. Hindi nga lang pumasok. That's it for Tasara, partner. Oo. Fifth personal foul. Fifth personal foul. Dahil sa strong attack na yon ni Albert Tixon to the basket. Tixon is about 5'10 or 5'11. Mukhang mas matangkad siya kay Tikboy de Rosario. Tikboy de Rosario stands 5'10, right? Yes, partner. And I think nasa collegiate pa to eh. Nasa Yes, collegiate leagues to. nasa ano siya, Catanduan State University, partner. Sa ngayon. Yes, partner. Played for National Squad. So Para kaya sa pala. Team Bicol. Kaya talaga makikita mo kung gaano din ang kanyang quality. Aldave mula kay number 1 na si Ryan Salvador and I think, partner, yun na yung tira ni Aldave. Yun talaga yung will seal the deal for Team San Andres, partner. tama. And Justin Traqueña. 35 seconds to play. big game for Tikboy del Rosario and Jonathan Aldave. And I think hindi na ito ititira ng mga taga San Andres, partner. Ay, ganun na rin ang nasa tingin ko. I-dribble na lang ito. Kaya na lang yan na matapos ang 24-second shot clock violation nila. At ayun, inilabas na lang ni Tikboy. Cover violation. 13 seconds to play. And ganoon na rin siguro ang gagawin ng mga taga San Miguel dito. Dahil obviously wala na silang magkakataon para habulin pa
ang ilang puntos ba ang hinahabol nila? 92-76. And that's the end of the score. 92-76. The winner, Team San Andres. At magtagumpay po na maiuuwi ng mga taga San Andres ang pagkapanalo dito kontra sa San Miguel. So San Miguel meron ng 1-2. Ibig sabihin, isang panalo, dalawang loss. Samantalang ang San Andres magkakaroon ng dalawang panalo, isang talo dito sa ating elimination round. Yes, partner. So, ayun na nga. Yan ang sinasabi natin. Maganda yung gustong mangyari nitong mga taga San Andres. Talagang gusto nila na itong laro na to ay maging momentum papunta na din sa kanilang next na game. Kung talagang gusto nilang ipanalo lahat ito sa elimination para doon sa solo lead. Sa solo number 2 spot sunod sa Viga, partner. Tama. And mas maganda pa rin yun na nasa kahit paano, kahit nasa number 2 ka doon sa top 2, meron kang pagkakataon na sa semifinals. Yes, makaroon pa ng opportunity for the finals. Yan ang ano natin dyan. And for team San Miguel naman, talagang trinabaho nila tong game na to. Kaso partner, kulang talaga sila sa piyesa also. Pagdating sa ilalim and also sa mga guards. But again, may mga games pa naman ito. I think dalawa pang game. Dalawa pang game dito sa team na ito. So, kung gusto nilang magkaroon pa ng chance, again, ipanalo din nila yung dalawang sunod na game nila. And baka sakali kung magkaroon ng, hindi natin alam kung may makakatalo sa Viga or ties. So, maiiba ang complexion yan. So, siguraduhin dapat nila na maipanalo nila yung last 2 games nila. Okay, maraming salamat Coach Paul Sepe and Torsilino family and Bocog family, Brunia family na nanonood din, mga taga-Lictin San Andres, sabi ni Cody Brunia. So maraming salamat po. Congratulations Tugang SP sa panalo, sabi ni MJ. And si Francis Toserero, siguro i-PM ka na lang namin sa katanungan mo, no? Maraming salamat for watching, Turbulencia family. We're just waiting for our courtside reporter and the kasurog player of the game. Ayan si Miss Mabel Echegoyen ang mag-ahatid sa atin dyan. Pero let us take this opportunity now to thank everyone who watched this Day 7 ng ating Ako Bicol Cup eliminations. Magmula pa kanina sa unang game hanggang dito sa pangatlong game nga. And maraming salamat sa ating mga bossing, siyempre, Congressman Saldico and Ako Bicol Party List, Kong Jill Bongalon, thank you also. And of course, Com Lloyd Rivera and bossing Ino Rivera. And mga bossing din natin sa IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, Boss RJ Edosma and Ma'am Russell Oreta. And of course, sa pangunguna din ng ating direktor na si Shano Calleja dito po sa ating technical team. Ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe saying bye-bye for now at ibamato na namin ang floor kay Miss Mabel Echegoyen at ang ating kasurog best player of the ballgame. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. So right beside me is the kasurog player of the game na si Jonathan Aldabe, scoring 24 points, 6 rebounds, 6 rebounds, 3 assists, 3 steals, and congratulations sa iyo, Jonathan. Yun nga, dahil kayo ang nanalo between sa Team San Miguel, ano ang pakiramdam na kayo ang nanalo ngayong gabi? Sa totoo lang, hindi ako masaya sa nilaro natin ngayon. Kasi yung unang game namin, panalo na natalo pa. So, kailangan manalo namin ang mga remaining games. So, dahil nga hindi pa rin kayo kontento doon sa mga naging laro ninyo or may mga dapat pang i-improve, ano pa ba ang dapat naming i-expect sa iyo at sa iyong team na you're pushing harder ngayon para mapabilang sa susunod na round ng Ako Bicol Cup Catanduanes? Kung nakikita nyo naman yung execution namin kanina, napakapangit, tsaka yung depensa, malamya.
Kaya sigaw na ako ng sigaw kanina, hindi pa rin ano. Kaya sa next bukas practice namin, mag-hard practice ako. Okay, aasahan namin yan sa'yo, Jonathan. So baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan o i-shout out. Papasalamat po ako sa mga taga San Andres na sumusuporta sa amin. Sa girlfriend ko sa LA. Salamat sa panonood ngayon. Kahit gumising ka pa talaga. At sa mama ko nanonood din. Sa family ko sa Manila, sa Pasig, sa Cubao. Yung ate ko, si Jing, si Icon, Ish, Kylie, Gab-Gab, Shasha. And kaya sa idol ko, Kagawad sa Legazpi. Kay Kagawad John Bachelier. Kung nasaan ka man, dyan ka na lang. Again, congratulations. So mga kasurog, that ends our Day 7 ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Please don't forget to follow and subscribe sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Meron din po kaming YouTube and TikTok na pwede nyong i-follow and i-like at Ako Bicol Cup. Again, this is Mabel Atchagoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Kita-kits tayo mga kasurog sa susunod nating mga laro.